nag-atake ka talaga o sa bahay, biglang sumakit yung lower back mo, yung pinaka-the best talaga, humiga kayo. Tapos, itaas lang yung paa. I-elevate. Elevate. So, ang importante dito, dapat 90 degrees at relax yung lower body. Tapos, etong back mo, dapat relax din. Yung pinaka-importante sa sinabi ni Coach RJ, yung breathing. Good afternoon, Coach Louie. Ano, Coach RJ. Okay. Kami po ay nagbabalik sa episode natin ng Kwentuang Kalusugan. Ano bang pag-usapan natin? Kwentuang Kalusugan. Pag-uusapan natin ngayon ay mga problema sa lower back or lower back pain. Napaka-common, di ba? Siguro sabi nga nila, taas ng percentage nito mga 60 to 80% of the general population have back issues, lower back issues, di ba? Lalo na sa mga kalalakihan. Pahina yung lower back, yung core, yung mga postural muscles natin dahil lagi na tayo nakaupo di ba? Ano yan, sabi nga nila, sitting is the new smoking. Di ba, may mga ganong kasabihan ngayon, sitting is the new smoking. Kasi it causes a lot of pain and injuries, di ba? So low back pain, very common. Siguro yan, 60 to 80% of the general population may problema sa lower back. Lower back. Okay, paano ba maiwasan? Paano ba ang pag-usapan natin yung paano ba iiwasan? Paano ba ayusin kapag meron na? Mga worst scenarios, mga spasm, slip disc, pag-usapan na rin natin. Diba? At paano natin palalakihin yung mga muscle dyan na naka-connected sa lower back? Tama. Issue natin. So, simulan na natin to. Alright. Mga kababayan, kwentuhan tayo. Okay. Ready? Ano ba tayo? Coach Louie, paano ba natin simulan? Siguro, simulan natin itong low back pain na topic natin. Regular lang, Coach RJ. Bawa ako may... Ako simulan mo natin sa causes. Bakit tayo sa tingin mo nagkakaroon ng back pain? Alright. Unang-una, yung glutes dormant. Yun, di ba? Yun ang para sa akin, ito na yung pinaka talaga main cause. Kasi part ito ng programming natin. Yung glute activation, sa tinatawag, di ba? Kasi di ba pag may back pain, ang pinaka-suspicion mo right away ay yung glutes mo. Deactivated, dormant yung glutes mo. Bakit? Dahil lagi ka nakaupo. Ang pinaka-function na lang ng glutes mo is a cushion. Naging cushion na lang siya. Which is supposed to be a hip extensor. One of the strongest muscle. Hip extensor, pag nagbe-bend ka, forward, may pinupulot ka, that's supposed to be glutes. Ano nangyayari? It's lower back. That's true. That's compensating. Ang nagko-compensate na ngayon yung lower back mo. Yun na yung talagang, pag pumulot ka, yung lower back mo talaga yung... Nakabend na. Ang ano talaga, ang tatayo sa'yo yung lower back mo na, hindi na yung glutes dahil tulog. Laging tulog. Tapos malaki pa tiyan mo, yung gravity. Isa pa pala yun, no? Tama, yung distension nito ng pag lumaki yung tiyan mo, nawi-weaken yung abdominal muscles. Nagkakos yun ng lordosis hyperlordosis yung ganon. Hyperlordosis. Pag hyperlordosis ka yan, very common sa spasm yan. Isang ganon lang yan, matitrigger ang spasm dyan. Lower back pain ka agad. Kaya ang daming mga iba na sumasakit ang likod na nagbe-bend lang. Aray! Sumasakit ka agad ang likod, di ba? Kasi, dahil sa mga weakness nito, weakness ng core muscle, weakness ng glute muscle. So dyan ako nakafocus sa programming when it comes to lower back pain, management of lower back pain, strengthening of your core, and activation of your glutes. Tama, di ba? So yan yung cause para sa akin. Major cause of back issues are weak glute muscles, weak core muscles. And also siguro, hindi rin secondary. Isa rin sa mga major causes is lack of hip mobility. Kasi pag di ka na gumagalaw sa hip joint, ang compensation is mas gumagalaw ka ngayon sa lower back mo, sa lumbar spine. Ito yung lumbar spine, Meron tayong 5 lumbar vertebrae, yung S1 to itong L1 to L5, di ba? Yung 5 lumbar vertebrae. Kapag dyan ka sa joint na yan, gumagalaw lagi, there will come a time na mapapagod yan, mag-i-spasm talaga yan. Lalo na ang spasm, sinabi nga natin before, it's a defense mechanism of your body. Kapag may na-detect na movement yan dun sa vertebral column mo, i-hold niya right away yan. Guarding. I-guard niya. Kasi nga, ayaw niyang gumalaw yan. Baka mamaya ma-pinch yung, ano ba yung nasa loob ng vertebral column? Yung spinal cord. Mga nerve na naka-attach. Saka yung mga nerve na nag-exit sa vertebral column, yung spinal roots, di ba? So, kaya overprotected yung mga muscle na yan kasi gusto nila stable yan. Di ba? Pag lagi kang gumagalaw dyan, unstable to. Pag pumupulot ka, dito ka na sa lumbar spine na gumagalaw, talagang anytime mag-i-spasm yan. Lagi siyang pagod, activated, di ba? So yun, lack of hip mobility,
Tapos, weak core, weak glutes. Yan ang para sa akin, pinaka-major cause of lower back pain. Diba, Coach Louie? Ngayon, paano natin mapaprevent, Coach Louie? Alright. Program. Nagbigay ka ng program mo for back pain. Okay, pag may sa kliyente ko, ang una kong pinapagawa, loosen up. Yun nga, yung pinag-usapan natin, movement preparation para may hip mobility, di ba? Kailangan, pati sa akin, kailangan open yung hip. Open yan. Kung ano, butterfly, pinapagawa ko, hip flexor stretch. Anyway, we'll just put the link on the description box dun sa movement preparations natin, di ba? Yes, na ginawa Meron na tayong episode dyan, Coach Louie. Hindi na natin kailangan ituro yan, di ba? Yung mga stretch ng hip flexor, di ba? So yun, lagyan na lang natin sa link on the description box. So, diretso tayo sa exercises. Alright. So after nung inhibition, ano pinapagawa mo? Ano may mga lower back pain exercises mo? So, mag-start ako ng kickback. Depende sa Glutes pain. yan, di ba? So, Glutes yan. Or, pwede ka rin mag-bird dog, di ba? Yan. Ang importante lang dito sa kicks, glute kicks, hindi dapat gumagalaw tong lumbar spine. Hindi gumagalaw to. Very stable ang lumbar spine. Ito lang yung joint mo, yung hip joint. Yan lang yung fulcrum. Ito lang ang fulcrum natin. Yan, dapat, parang isolated, hindi diba? dapat ganito. Wag yan. Magkaka-injury Walang yan. compensation sa lower back. So, Okay. at Coach RG, hindi rin dapat hyperextend. So, Yan, hindi lang. hindi kayo pwedeng Basta ang key is to isolate the glutes. Dapat glutes Slowly. nyo lang ang nararamdaman nyo, yung puwet lang. Kasi yan, muscle na yan, ang function yan is hip extension. Ito lang, oh. Extension. Perfect. Okay? Pwede ka rin mag-bird dog, di ba, Coach Yeah. Louie? Pakita mo rin yung bird dog. you can do a 3 to 15 repetition. Pakita mo na rin yung bird dog, Coach. Yan yung bird dog naman, glutes, core, kasama, pati na rin yung mga back extensors mo, tsaka shoulders, di ba? So, it promotes good posture. Take note of my shoulder, Coach RG, kasi baka yung iba nakaganito. See yun, collapse. Dapat. Kahit yung scapula, medyo stable. Tsaka ano bang function nito? Coach Louie, ako, para sa akin, it's more on maintaining the neutral spine. Yes. Neutral spine, di ba? Neutral spine. Define natin, ano ba yung neutral spine? Ha? Di ba meron tayong anterior pelvic tilt, pag gano'n? Yung gano'n? Meron tayong posterior pelvic tilt. So, ganyan, ha? Posterior, anterior, posterior. Neutral spine is in between that. So, anterior, ganyan. Posterior, ito, in between, ganyan. Yan. Yan yung neutral spine mo. Dapat, ano yan, stable yan. Kahit anong gawin mo, hindi gumagalaw yung neutral spine mo. Dapat laging malakas to. Ang ginagalawan mo lagi is yung hip. Hip joint, ito. So, stable yan. Stable ka sa neutral spine. In between siya na posterior, anterior. Anterior, posterior. In between, gitna, di ba? Neutral spine, stable. Hindi po gumagalaw yan. Dapat very stable yan. Tapos ako naman, mag-add ako ng variation sa hips. Okay? Minsan, pinag-hip circles ko, yung gano'n. Very mild. Na, small movement. na exercise for the hips. May mga ibang tao kasi, pag pinagalito ko, sunog na sunog yung puwet. Kasi hindi ginagamit eh. Very simple, oh. Circle lang, circle. What's important here is, dapat hindi gumagalaw yung lower back, hindi gumagalaw. Dapat stable yung Neutral lower back. spine. Ito lang, hips lang. Engage your core here. Yan, engage your core. Gawa ka ng circle, tapos gawa ka ng circle ulit, pabalik. So clockwise, counterclockwise. Pwede kang gumawa ng 10 clockwise, 10 counterclockwise. Yan, isa sa mga glute activation to. So, kabila rin. Ayun. Clockwise, counterclockwise. Tsaka pinapagawa ko ito pag masakit talaga. Pag may spasm. Just to put small activation sa hips. Pero talaga may spasm, hindi sila makagalaw. Minsan hindi makapag-kick eh. No. Di ba? Ito lang, hip circles lang pwede na. Clockwise and counterclockwise. Just make sure you're maintaining a neutral spine. Okay? Ano pa ba? Bridge. Bridge, ha? Very important. Ito, one of the most basic. Lahat yata ng physiotherapists. Ginagawa ito dahil pinaka-basic glute activation to. Sa rehab, ako nung nagtrabaho ko sa hospital, ayan, sa rehabilitation, basic for low back pain, ito. Okay? Yan. Hip thrust or bridge, that's a glute activation. So, ang ginagawa ito, just make sure may mind-muscle connection. Feel it. Feel your glutes. Hindi pwedeng, taas ka lang ng taas, yung pala, gumagana lang, hamstring.
Meron So pa, yung pagkakaiba nito, dapat yung articulation ng spine din, very important, Coach RG. So mag-start ka doon sa tailbone. Hindi yung diretso lang ng ganito. So you see, I start from my tailbone. So start ko with posterior tilting. Yung Yes. kanina yung ginagawa. Alright. So ito yung mga exercises, no? Pagkatapos ng Coach RG, mag-bridge, normally, stretch ko na yan. Lagi kong incorporate yan sa client ko. Either. Then you do again, like 3 sets. Alright. Activation, so ano pa ba? Sa akin nga yan, hip mobility is very important, ha? So make sure panoorin nyo yung inhibition episode namin kasi it's very important before doing this, kailangan ma-open mo na yung hip. Yung hip flexors, stretch, yung frog stretch is very, yung frog stretch, yung ganyan, that's so useful, ha? Kasi the more you move from your hips, the less you move from your lower back, from your lumbar spine. Yung frog stretch or yung pinapakita ni Coach RG, kapag meron kayong back pain, sigurado mararamdaman nyo kaagad yung adductor nyo dyan, tight. So kapag nag-stretch ka, that's normal. That's normal na bakit masakit. So, tight yan. So, siyempre, sisimulan nyo sa comfortable kayo bago kayo Kasi nga, most cases ng back pain is caused by lack of movement here on your hip joint. Kaya nga, kailangan i-open nyo muna yung hips. So, that's a very big factor when it comes to rehabilitation ng lower back. Kailangan talaga ma-mobilize. Hip mobility is very important. So, balikan nyo yung mga shin back stretch, yung 90-90 degree shin back. Balikan nyo po doon sa video namin about inhibition. Kailangan maging mobile yung hip joint nyo. Okay? So, more glute activation. Sa akin, hip abductors is very important for back pain also. Abductors, big time. Pwedeng pa-side lang. Yan, hip abduction, yung gluteus medius, one of the most deactivated muscle. So, yun lang. Make sure na ma-burn lang yan. Siguro mga 20 to 25 reps kung kaya mo. Take note, Coach RG, kung meron kayong lower back pain, huwag mo kayo mag-start ng mataas. Basta lang sa range na pain-free. Remember, pain-free range. Yes. Pain-free range. Start gradually. Okay. Pero pag kaya nyo ng strength, lagyan mo ng band, meron kang, ito yung clamshell exercise. Lagi kong pinapagawa rin sa mga kliyente ko, hip abductors. Kasi itong muscle na to, we need to force it na magising. So, very lazy ang muscle na yan. Gluteus medius, gluteus maximus. So, kailangan to force it. We really need to force them to work. Come on, work with me. Di ba? So, ano pa ba ang mga exercises? So, ako naman, yung hip flexors. Yung hip flexors, ina-add ko rin yan. Before, hindi ko siya ina-add. Akala ko, tight yung hip flexors. Huwag mo nang i-exercise yan. I-stretch mo lang. Pero apparently, kapag tight siya, it doesn't mean it's strong. Most of the tight hip flexors are weak. Kaya nga ako talagang nag-hip flexion ako. Kahit na ganun lang, paisa-isa lang, tong single leg raises. Hip flexion yun Pero kung mas maganda, kung may band ka na nire-resist ito, ang tawag dito, reverse squats Ito, may band na nagre-resist dyan, hinihila mo. So, pwede nyo ilagay sa... Yan! Perfect yan, Coach Ruby. Yan, i-resist mo ng konti. This is so good. Actually, maganda ito na rehabilitation for lower back. Lagi ko siyang pinapagawa, gumagana siya. Nawawala yung mga back pain nila. Pag ni-strengthen ko to, akala ko before, pag tight siya, very strong siya. Hindi pala. So, nung in-incorporate ko sa rehabilitation ko, mas marami ako naayos sa back. Yan, hip flexors. Kasi, tight siya, pero doesn't mean na strong. Weak siya actually. Most hip flexors are weak, kaya hindi sila makatakbo, hindi sila mahina yung pag-angat nila, itong hip flexors nila. So yun, lagi kong ini-incorporate yan, kaya nga ngayon may mga ganun pa silang mga exercises, yung mga yan, low back pain nila, tsaka kailangan neutral yung spine, pero mahirap na ito, advanced na yan, yung mga flexion na long leg sitting, long sitting hip flexion, long sitting hip flexion, mga ganun, advanced na yan. What else? There's glutes, more glute activation. Isa sa pinakamagandang glute activation din kahit nakatayo kayo. Balance. Yung nakaganito, Coach RG, hawak lang kayo sa pader or basta nakatayo kayo and squeezing. Ito, pag may mahina yung
yung lower, may lower back pain yung mga client ko, ito lagi yung number 1 na pinapagawa ko. Kahit nakatayo ka, nakapila ka sa magbabayad ka sa grocery, nakatayo ka, no one, hindi... Squeeze mo lang eh, di ba? Squeeze mo lang. Isometrically. Isometric. Hold and squeeze. Basta nakafocus ka dun sa alam mong muscle na dapat Muscle. paganahin mo. Kasi dyan lang, itself, Coach Louie, ini-improve mo na yung mind-muscle Mind connection. Actually, Coach Saji, ma-share ko lang. Meron akong kliyente. Sabi ko, can you squeeze your glutes? So, pinatayo ko ng ganito. Hindi niya ma-activate yung glutes niya. Nawala na talaga After 2 to 3 minutes na ina-explain ko sa kanya, dapat yung connection, concentrate ka. Doon nag-start siya. Marami pong hindi Activating nakakaalam the yan glutes. na ang glutes nyo itulog. Oo. Kasi especially those people who spend 90% of their time seated. Seated. For sure. Nako, may ang hihina ng mga likod ng mga yan dahil yung glutes nila hindi gumagana at all, zero. So that's a major cause, major cause of lower back pain. Pero meron din Coach RG na nagkakaroon ng lower back pain, sobrang katatayo naman. O, sa mga teachers, sa mga restaurant na lagi nakatayo. Actually, kahit na nakatayo pa, hindi mo naman alam na contracted yung glutes. Oo, yung glutes yun yung mo. flat back posture na tinatawag nila, yung hyperextended knee. Yun yung talagang yan eh. Pinag-aralan namin yan, yung flat back posture. Nakatayo ka nga pero gano'n collapse. Ang gano'n ka, tapos yung flat back posture eh. Flat back, hindi naman talaga. The glutes is not activated. Talagang So, ando rito yung pwersa. Tapos weak yung core niya. Core mo. Dapat lagi. Bottom line is gano'n. Kailangan maganda yung function ng glutes. Kailangan maganda yung function ng core. Stable yung core. Maganda yung hip mobility. Yung pinaka-bottom line ng rehabilitation for your lower back. Diba? So, ano pa ba? So, pwede nating idagdag sa ating low back pain topic. Yung adductor. Adductors, di ba? Kasi nga, hip mobility rin yan. Tama. Kung may Very mga makina important. sa gym, Coach Louie, I suggest gawin din nila. O yung ball. O yung ball, yan. Tama. Or Bola. resistance ball. Pwede rin Coach RG. So, kabaligtaro naman ang adductors. Ito naman, maglagay ka ng bola rito, ipitin. Squeeze. Ipitin, squeeze, di ba? Tapos Or- squeeze, tapos pwede kang maglagay ng... Etong band, kung meron kayong band, pasok nyo lang dyan, isolation. Ayan, From there. tama. Ang ganda. O yan, no? Yes. Yan, no? Pwedeng pa isa-isa. Yes. Hip adductors po yan. Adductors, ha? Or pwede rin Coach Arjen, magkadikit siya. Sorry, magkadikit. So, stable to. Doon lang. Madalas kong Tama. pinapagawa. I-resist lang yan. Yeah. I-resist. Or open mo to Coach RG and then close. This one's ito. stable. Yeah. Yes. Tama. Yes. Yan. Yan. Kasi ang problema nga, di ba? O inuulit ko lang yung problema ng mga may lower back pain is immobility of the hip. So lahat po ng mga muscle dyan sa hips hindi gumagana. Yun nga, we-workout natin yung hip flexors, we-workout natin yung glutes. Siyempre yung yung abductors, we-workout mo rin, di ba? Abductors and gluteus medius. Siyempre yung adductors yung workout mo rin dahil yun, isa sa mga hip muscles yun. Isa sa mga nagko-contribute ng hip mobility yan. Tama. So, ako, ang pwede ko na lang siguro i-add lastly is you have to determine, yung mga worst cases pala, Coach Louie, for example, yung mga back pain na may mga injuries na talaga, yung slip disc. Oo. So, yun, listen to your body kapag may mga pins and needles, that means may mga nerve na na-impinge, di ba? Kasi we're talking about prevention lang, we're talking about muscle spasm lang muna, di ba? Pero kapag yung mga worst cases na, for example, may slip disc na talaga, tapos may mga nerve na pinching, na napipinch na. Delikado itong mga may exercise. mga kuryente na nararamdaman, ganyan. Pins and needles. na Pins and tinatawag. needles, ganyan. You have to go to your doctor para proper diagnostics, ganyan, with proper diagnostics. O kaya, physiotherapist. Ako, may mga naging pasyente ako ngayon sa hospital. Kasi you need to determine kung ano ka ba, flexion or extension bias. Nasaan ba yung slip disc? Nandito sa harap, sa likod. Kasi yung mga iba, madalas nangyari din yan sa mga kliyente ko before eh. Hindi sila makapag-extend kasi extension bias sila. Andun yung slip disc, andun sa may posterior part. Lalong sumasakit. Kaya ang mga treatment sa mga ganito is to slowly build up extension. Mag-i-start ka ganyan lang. Ganyan. Ang tawag dito yung Mackenzie extension exercises. Mag-start ka ganyan. Prone on forearm. Ngayon, kapag hindi na masakit, hindi na napipinch yung nerve sa ganyan, taas mo naman, prone on hands. Ito, medyo advanced na yan. Ganyan. Pero sa simula, ganyan. Listen to your body kapag may sumasakit, stop. Dati nga, meron akong ganyan na kliyente, Coach Louie, pinag-burpees ko. Pinag-burpees ko ngayon, the next day, nag-spasm. Diba? Mali. Doon ako nagkamali kasi burpees is extension. Eh. Diba?
Kaya ingat-ingat kayo din sa mga burpees. Oo, sa burpees na yan. Pag may lower back Pag may pain, lower back or weak yung glutes nyo, hindi nyo naman kahit alam, yung lower diba, back, na nandun pala yung slip disc sa likod. Ingat-ingat. Yung mga iba naman, flexion bias naman. Oh, yung mga Williams flexion exercises. Higa ka lang, higa ka. Demonstrate ko lang yung pinaka-core setting. Sige, bend your knees. Yan, dalawa. Bend your knees. Ako, pinag-ano ko lang. Ito, pasok ko dito. Okay. Tapos, press my hand downwards. Yan. Kaya, no? Para mag-tighten yung abdominal. Tapos, hold for 7 seconds. Muscle setting ang tawag dyan. And then, release. Okay. Tapos, press my hand. And then, release. Release. Yan yung mga flexion bias. okay. Weak yung abdominals naman nila. So, yung abdominals naman ang kailangan natin i-strengthen. Pero since they're coming from, injuries, pain, sobrang weak na, deactivated yan. Kaya yung muscle setting, that's the most basic rehab method na ginagawa sa mga rehab setting, sa mga physical therapy rehab. So, yun, muscle setting, papress nyo lang dito sa lumbar spine para ma-activate ulit yung abdominals. So yun, marami kasi abdominals na talagang totally ma-deactivate kapag mayroong slip disc. Kasi ang mga muscles na to is acting out of fear. Takot sila. Kapag nag-spasm yan, matatakot yung mga muscle na ma-deactivate kasi konting galaw mo nga naman, masakit, di ba? Konting galaw mo sa lumbar ba, aray, sakit. So hindi nagagana yung mga yan. So kailangan mong i-re-educate. That's true. Kailangan mo silang gisingin ulit. Yun yung pinaka-right word, re-education. Kasi nga, kapag sabi nga dormant na, wala na, kumbaga, muscle wala na connection. Putol na. Diba? Tama, gano'n. Kaya nga ito, rehabilitation, re-education has the same meaning. Diba yung rehabilitation is you're going back to your normal function, diba? Yan, re-education dahil may mga muscles na nagiging dormant or natutulog out of fear dahil sa pain. Pag may masakit, di ba? Naranasan mo na ba yung spasm ko? Oo, naranasan ko na yan. Naranasan ko na yan before. Hindi ako nakatayo. Ako, hindi lang. Yung nagdadrive ako, gano'n kasi nag-build up siya throughout the day, nag-work pa rin ako, hindi na ako talagang nag-hold na talaga, nag-lock na. Talagang halos hindi na ako makapag-function. Nagdadrive pa naman ako, hindi ko na maabot yung sa toll gate, yung pera sa toll gate, talagang luha-luha ako. Kasi nga, ang spasm is not an injury, but it's a protective mechanism. Ang gusto lang ng spasm is wag mong galawin to. Yes, don't move. Don't move this is the lumbar spine, yung spine. Kasi nga, nakaka-detect siya ng abnormal movement doon sa kung saan nakalagay yung spinal cord mo. Oo nga naman, di ba? Very important, very fragile ang spinal cord ko. So, hindi mo pwedeng galaw-galawin yan. So, yun. Final words para sa akin, Coach Joey. Kung gusto nyo maiwasan yung low back pain, is to improve hip mobility. Gumalaw kayo dito sa forgotten joint. Hindi na kasi gumagalaw to dahil sa kakaupo eh. Gumalaw kayo dyan. Activate yung glutes nyo, yung mga strengthening. Yan. Ito, kailangan laging gumagalaw ang hips, laging mobile. Yung mobility sa complete. Hindi tight yung hip flexors, hindi tight yung adductors, di ba? Lahat yan. Ito, dapat medyo mobile ka sa hip joint. Tapos, strengthen your core. Yan yung final words ko. So, improve your hip mobility and then improve your core stability. Stability means no movement, zero movement dito. Okay? Pag stable yan, lahat gagawa mo na. Kahit nagli-lift ka ng weight sa isang kamay lang, stable yan. Lalakad ka, stable yan. Hindi yung wobbly. Pag wobbly, anytime, spasm, expect spasm. So, ano pa malalagdag mo, Coach Louie, yung final remarks natin for lower back? For safety lang, dapat laging mag-start kayo ng basic. Halimbawa, kung lalo na kung meron kayong naramdaman na masakit, dapat mag-start ng loosen up, yung stretching. Actually, Coach Louie, loosening itself, minsan nakakawala eh. Rehab na rin yun, di ba? So, Tsaka yung nakakawala, yung mga may under spasm na, kapag nag-loosening, wow, gumanda pa karamdam ko, ang dami ko na naging clients na ganyan na, wow, it's a miracle, di ba? Sabi niya talagang nawala yung spasm nila kasi sinasamahan ko pa ng myofascial release, release. Masamasahe, para talagang mag-release eh. Kasi nga ang spasm is talagang tight eh. Yung nawawala yung, kasi ayaw niyang bumitaw eh, dahil nag-lock siya eh. Ngayon, pag na-release na siya, gumalaw ka na sa hip. Yung mismong stretching alone, pagkatapos ng stretching sessions mo, uy, maganda na. Ganda na. Loosen Ba't di natin i-follow up ng isolation ng mga muscles sa hips para
pag next na yung ma-re-educate sila. Diba? Ganun yun. Maganda na sa loosening pa lang. Wow, ganda na. Lagyan natin ngayon ng mga hip exercise. Saka tama yung sinabi ni Coach Louie. Listen to your body. Kapag may masakit, yun, dahan-dahan lang. Improve your mobility first. Pero siguro i-add ko na rin, Coach Louie, nowadays, medyo aggressive yung mga rehab techniques na ina-address, mga PT talaga, mga physical therapists. They promote walking, right away, to put more blood. Para mag-relax. Para mag-relax, they promote walking already. Walk it off, sabi nila kapag talaga nag-spasm sa gym, try to breathe muna, relax, and then try to walk it off. Siguro yun yung isa pang magandang message. For example, talagang nadali ka sa lower sa gym, ha? May pinulot kong mabigat na mabigat, aray, pumitik. Nag-spasm, talaga nag-hold. Humiga ka lang. Deep breathing, inhale, exhale, to relax, inhale, exhale. Tapos, huwag mo nang galawin, for a few minutes. Tapos, the moment na, sa tingin mo, medyo nagre-release na, lumakad ka, gumalaw ka, huwag mo i-baby, dahil the more na mag-i-spasm yun, gumalaw ka, walk it off, sabi nila, walk it off. Pero pag talagang wala, no choice ka, talagang taas ng spasm mo, meron ka nang antay mga muscle relaxant na. Kailangan mo na yun. Para makauwi ka man lang, di ba? Yun, dagdag ko lang doon sa sinabi ni Coach RD. Isa din sa mga natutunan ko sa rehab. Yun nga, yung, halimbawa, inatake ka talaga o sa bahay, biglang sumakit yung lower back ko. Yung pinaka-the best talaga, humiga kayo. Tapos, pakita lang natin, Coach RD. So, higa kayo. Tapos, kung may table kayo, itaas. Yung paa, chair, itaas lang yung paa. I-elevate. Elevate. So, ang importante dito, dapat 90 degrees at relax yung lower body. Tapos, etong back mo, dapat relax din. Yung pinaka-importante sa sinabi ni Coach RJ, yung breathing. Kasi, kaya sumakit na yung back nyo, nagkaroon ng spasm, yung brain nyo, nagpanic na yun. So, hindi na kayo nag-breathe properly. So, hawakan nyo lang yung tiyan nyo. Breathing. Diaphragm, no? From diaphragm, focus lang kayo sa breathing nyo. After some time, so 3 to 5 minutes, mararamdaman nyo yung back nyo magsisettle at magre-relax. Good point, Coach Louie. After that, kung nasa bahay kayo, hot compress. I-hot compress na. Kasi nga, di ba, tama, kasi tingnan mo, pag kunwari higa ka lang, Coach Louie, higa ka lang dito sa floor, sa mat. Pag nakahiga ka lang, naka-straight yan, may tendency na naka-arch pa rin Dahil may mga tao na malaki yung glutes, di ba? Naka-arch pa rin yan, so yung spasm talagang dinatolerate mo pa rin. Why not? Yan. I-flatten mo yung back, relax, or better yet, i-elevate mo yan, kapatong, para talagang relax. Kasi kapag may spasm, what we're trying to get is yung talagang relaxation. Kasi nga, hyper contracted yung muscles mo. So, kailangan gawin mo lahat ng magagawa mo to relax the muscles. This is the most relaxed position. Perfect, ha? Para sa akin, this is the most relaxed position. Tapos sama mo ng breathing para mag-relax palalo. Tapos, kasi nga, ang tendency niyan, tatayo na kayo, di ba? Halimbawa, andun pa rin yung guarding dyan. Konting gano'n. Mga iba, ako natakot. Oo. Ang ginagawa ko dyan sa kliyente ko, Coach RJ, papa-deep inhale ko muna. Tapos inhale, as you exhale, boom. Diba? Kasi pag nag-exhale ka, yung brain mo, hindi siya mag-guard, you know? So, tapos dahan-dahan ka. Inhale ulit. Exhale. So, napakaganda kayo ng dahan-dahan. Sinabi mo na yan, Coach Louie. Very useful to. So, tinuro ni Coach Louie. Kasi, even us na seasoned trainers, seasoned personal trainers na, we've been doing this for more than 20 years already, di ba? Naka-experience na tayo ng ganito. Oo, totoo. Sa mga kliyente, this is practical eh. Sa mga clients na talagang dati naman namin ginagawa ito, ba't sumakit, ba't bigla nag-spasm, di ba? Talagang, hindi mo talaga masasabi kung kailan eh. Na pwede mangyari. Dahil mga ibang time, may mga times na hindi mo uncontrollable para sa'yo as a personal trainer. Dahil baka under stress ka, si madam, under stress. Diba? Or dehydrated. Pag dehydrated, madali rin mag-cause ng spasm. Kasi nga, konting buhat mo, mali. Diba? Spasm. So, siguro several times nangyari na rin sa akin ito, Coach Louie. This is a very good point. Yung sinabi ni Coach Louie. How do you manage it? This is how you manage it. Yung pinaka-importante. Kaya nga, hindi naman sa pagyayabang, Coach RJ. Pag may sinabi, pag may kliyente, bago halimbawa, tapos sinabi may lower back, interesado, alam mo, may sakit, yung shoulder. Mas gusto ko i-train yun eh. Kasi parang very challenging sa akin na pag-aaralan ko yung condition niya.
Tapos kasi pag nagpagaling mo siya, talagang lifetime client na yun, di ba? Tsaka isa pa sa experience mo, di ba, Coach Louie? Dahil mo nang napag-aralan mo na talaga ng ano yung paano mo maayos ito eh, di ba? Oo. Umaga naintindihan mo na talaga yung physiology, yung pathophysiology, kung bakit ganito, bakit gano'n, di ba? So, kaya ako, parehas tayo, ganoon din ako kapag may mga back May mga pain, cases. specialization yan, knee pain, specialization yan, ganyan. Alam ko na ang basic foundation kung saan ba gumagalaw yung pain na yan. So, yan. So, that's our, sana marami sila napulot na mga... Oo, at saka kung may tanong kayo, baka makatulong kami. Kung at the moment, meron kayong mga lower back pain, sasagutin natin yan, Coach RD. So, my advice is to be as active as possible, not seated all the time, and kung kaya nyo mag-stretch every now and then, stretch kayo. Coach RD, very important din yun, yung stretching, flexibility. Kasi tingnan mo, itong position namin ni Coach Louie, sa tingin nyo, mga 40 plus or 50 years old na nakakagawa nito. Yung seated on the floor, di ba? Yung isa sa mga secret ng mga Okinawan. Okinawa, di ba sa Blue Zone country? Is they sit on a low table, wala silang furniture, ganyan lang sila, di ba? Dito sila kumakain. Imagine, kung 8 years old ka, nakakaupo ka ng ganito, that means you have good hip mobility. Yung client ko nga na isa na matanda na, hindi na niya kayang mupo dyan. Ganyan na siya, gano'n na siya eh. Kasi kulang na yung mobility niya eh. Very tight na. Hindi na niya kaya, aray, wala siyang mobility eh. Pero ito, ma-maintain nyo itong ganito for an hour, ganyan. Yung komportable ka, that means you have perfect hip mobility. Kaya don't forget to address hip mobility, stretches, every now and then, in order to prevent low back pain. Yan isa sa mga dapat practice niyo yung ganito. At yung pinaka-challenge dito, pag nakaganito kayo, yung kaya nyo tumayo, na hindi kayo hahawak. Yan. Yan yung pinaka-challenge nyo, mga ilang senior citizen pa ang kayang gumawa ng ganyan. Or 50 years old na tulad ni Coach Louie, di ba? Siguro, very rare. 10% of the general population kayang gumawa ng ganyan. So yun, address hip mobility. Tapos, don't be a couch potato. For example, just stand up every now and then, Tapos, mas maganda, strengthen your hips, work on your balance also, because glutes are balance. Very important. Glutes are balance muscles. So, the more you stand up in one leg, and the more you maintain balance in one leg, the more yung glutes mo dun sa leg na yun nagpa-function, activated. So, yun. In order to prevent, again, stretch, hip mobility, consider hip mobility. Tapos, balance, improve your balance. Improve your activity levels, wag sedentary. Ganyan, kung kaya mo mag-gym at strengthen yung glutes mo, that's a step further. Ano pa, Coach Louie? Glutes, lower back. Yan. Strengthen yung core, huwag natin kalimutan. Strengthen yung hindi gumagalaw yung lumbar spine, hindi mo babal yung lumbar spine, di ba? Strengthen your core. Ano pa, Coach Louie? That's it. Yun, mape-prevent mo yung low back pain. Doing those things. Paalam na tayo, Coach Louie. Alright. So, that's it. Okay. Don't forget to subscribe. Like and share. Okay, and comment your questions. So, bye for now. Thank you.